kapasyal, for this video, ipapasyal ko kayo sa pinakasikat ngayon na simbahan dito sa Pangasinan. Ito ay matatagpuan sa bayan ng San Carlos at ito nga ang Minor Basilica St. Dominic Parish Church. Sobrang mapapaw ka nga dito sa simbahang ito. Sobrang ganda. At isa rin ito sa pinakamalaking simbahan dito sa buong Pangasinan. Tara mga kapasyal, tignan natin. Dahil mag-Holy Week na mga kapasyal, tamang-tama sa iyo ito. Pag nanilay-nilay dito sa San Carlos, sa St. Dominic's Parish Church. Dahil isa ito sa pinupuntahan tuwing mahal na araw itong simbahang ito. Sana mga kapasyal, mabisita nyo itong Minor Basilica dito sa San Carlos, itong St. Dominic Parish Church. That is why every time we come together and ask, we ask God for forgiveness. Because we know, bakit nauna na sa iyo? Kung mahal ang Diyos, ibibigay mo lahat pagkatapos ng paring, and fellowship. So, love is not really easy. Love of the Lord is also not easy. Nung dinala ko siya ito, Hindi na pinasulan. hindi madali. Salamat. Hindi madali. Ay, sitago ko. Asalaan. Pero sa ulit, kailangan i-learn how to forgive. That is why the Holy Son of our Lord. And today, the gospel